だ。それでは、全の意味はスタート。Pinalabas ang Attack on Titan noong April 2013 at sobrang daming tao ang na-hype at nabaliw sa anime na to. No spoilers tayo ngayon kaya wala muna akong kikwento sa story, pero para magets nyo. Ang Attack on Titan ay tungkol sa isang mundo na inaatake ng mga malahiganting nila lang at tinatawag nilang Titans. Ayun yun, ako, di naman ako yung tinatawag nilang otaku, yung tipo na tao na addict na addict sa anime at sa Japanese culture, pero tulad ng karamihan sa atin, nanonood daw ng anime at syempre nagbabasa ako ng manga. Nung unang sumigat yung Attack on Titan, hindi ako sumakay sa hype train. Una kasi parang may deep mystery yung kwento niya. At kung hindi siya matatapos tulad ng D. Greyman at ng Hunter x Hunter or mas kilalang Hunter x Hunter, may ines at may beaten lang ako. Pangalawa, baka kasi overhype lang siya. Yung tipong sikat lang pero di naman talaga maganda. Pangatlo, baka kasi para maging Game of Thrones siya na maganda nga. Maadi ka, abangan mo linggo-linggo, buwan-buwan, hintay ka ng taon para sa bagong season. Pero once na na-wrap up na lahat, disappointing yung ending. Yung tipong, ito na yun. Dahil dun, 7 years kong inawasan ang Attack on Titan. At sobrang pinagsisihan kung hindi ko siya pinanood. This last December 2020, may announcement na i-air ang 4th and final season ng Attack on Titan. Tapos, may announcement din yung original author ng story na si Hajime Isayama na the manga will end by April 2021. Para sa akin, yung unang fear ko na baka hindi siya matapos, tanggal na. At since quarantine naman, tinignan ko siyang panoorin para malaman kung overhyped ba talaga or sadyang maganda ang Attack on Titan. Pagkatapos nun, nabaliw ako. Gets ko na yung hype. Gets ko na bakit sobrang daming tao, pati yung hindi mahilig sa anime, pinanood at na-addict sa Attack on Titan. In fact, Attack on Titan Season 3 Episode 17 titled Hero ay may 9.9 out of 10 rating sa IMDb. Second only to Breaking Bad's legendary Ozymandias episode. At wala niyong third sa list, Attack on Titan ulit. Kaya ano meron? Bakit maganda ang Attack on Titan? Young rock na may orchestra music na pinakinggan nyo, ang title niyan ay Guren no Yumiya at pinereform siya ng Linked Horizon. Kung mapansin mo, dramatic, suspenseful, epic at over the top. Ito ang season 1 intro ng Attack on Titan at yan na yan ang may feel mo sa bawat episode ng anime na to. Di lang yan, meron ding ganito. Pasok na din natin yung pinaka-recent na at syempre, yung favorite ko. Pero, aside sa excellent composition ng mga kantang to at sa tamang pag-set ng tone for each episode, may iba pang goal ang mga intro ng AOT. For example, hindi lang puro intense music ang maririnig mo. Meron ding tulad neto. Ang title ng kantang yan ay Red Swan. At yan ang ginamit para sa arc na, kasi ayoko mag-spoil, sabihin na lang natin na hindi na mga Titan ang inaatake nila. That means lahat ng katanang pinili ay curated para ipakita ang motivations o goals ng mga bida sa istorya. Hindi lang sa maganda pakinggan, may meaning din. Di pa tayo tapos. Yung sinabi ko ay OST or original soundtrack pa lang. Di pa kasama yung score or yung music na incorporate sa mga scenes. Ito ang mga tools ng directors para madagdagan ng layer of emotion yung mga napapanood mo. Tulad ng sa intro, orchestra-like music na may electric guitar ang ginamit ng series director na si Tetsuro Araki at ng sound director na si Masafumi Mima for Attack on Titan. Para magets nyo paano nila na-utilize ang tools na tinatawag nating score, kailangan ko munang ipasok ang isa pang rason bakit maganda ang anime na to. Masasabi ko na ang fight scenes sa Attack on Titan ay one of the best animated sa generation na to. Pero ano ba yung animation? Ayon sa aking best friend na si Wikipedia, animation is a method in which figures are manipulated to appear as moving images. Or in Tagalog, ito ang pagmamanipula sa mga larawan para pagmukain na gumagalaw ang mga ito. Okay, balik tayo. Walang bago or groundbreaking sa animation technique na ginamit sa Attack on Titan. It uses traditional frame by frame and CGI na normal lang sa industry.
Pero bakit ko sinasabi na isa ang AOT sa may pinakamagandang animation? Una, while wala nga bago sa technique, hindi tinipid ang pag-animate sa Attack on Titan at may kita mo yun sa bawat fight scene ito. Tsaka gusto ko din yung art style ng WIT Studios or ng WIT Studios, which is the original animation studio of the anime. Ngayong season 4, Studio MAPPA naman ang nag-animate ng Attack on Titan. Pangalawa, napaka-dynamic ng paggalaw ng mga characters na parang ikaw mismo yung andon. And this is mostly thanks to Arifumi Imai, one of the animation directors of the series. At para may idea kayo sino ba si Arifumi Imai, siya lang naman yung nag-direct ng sparring scene sa Itama at Ingeno sa One Punch Man. Pangatlo, di na to tungkol sa animation pero sa mundo na mismo ng Attack on Titan. Dahil mga higanting tao ang kalaban ng mga characters, naka-center din dito ang fighting style nila. Compared sa ibang anime tulad ng Naruto, na nangipaglaban gamit ang mga jutsu, kunai at kulay pula na mata, ang Attack on Titan naman ay may ODG or omnidirectional gear. Ano yun? Isipin mo na lang na pinagsamang hook ni Batman tsaka web ni Spider-Man. Ang omnidirectional gear ang ginagamit ng mga characters para magmaneuver tulad ng pagtalon sa mga building at takihin yung mga titans o kaya tumakbo papalayo. Na-mention ko kanina na kailangan ko muna ipasok ang animation para magets nyo paano ginamit ng directors ang tinatawag nating score sa Attack on Titan. And if you combine the dynamic art style with the use of the omnidirectional gear, ito ang makuha mo. Warning lang, may unting spoilers tayo. Final at sa tingin ko ang main reason bakit magdapat panoorin ang Attack on Titan. Kung iniisip mo na ang Attack on Titan ay puro flashy scenes at grand music lang, dyan ka nagkakamali. What makes Attack on Titan a true masterpiece is its story. So totoo lang, napakalaking topic na ito na kailangan ko magdedikit ng isang entire video para lang ma-explain bakit maganda ang story ng Attack on Titan. Pero for the sake of this video, I'll narrow it down to two subjects, the plot and the characters. Simula muna tayo sa characters. Isang common issue na napapansin ko, hindi lang sa anime pero sa stories in general, ang pagkakaroon ng one-dimensional characters. By definition, masasabi natin one-dimensional ang isang character kung wala silang growth or if they don't feel real. Sa Attack on Titan, sabihin na lang nating nag-grow ang mga characters. Pero seryoso, Attack on Titan has one of the most fleshed out characters I've seen. May kita mo kung paano na-develop yung personality nila over the course of the series at di lang yun, maintindihan mo din bakit yun ang naging choices nila. Ang maganda dito, hindi lang yung main characters yung ganito. Pati yung mga side characters at extras, may kanya-kanyang growth din na apektuhan at nakaka-apekto sa plot. Speaking of plot, ang plot ay pagkasunod-sunod ng storya nang naaayon sa gustuhan ng writer. At dito lumalabas ang tunay na galing ni Hajime Isayama, ang original author ng Attack on Titan. Lahat ng nangyayari sa Attack on Titan ay may meaning at magkakakonekta. From episode 1 hanggang sa kung anumang episode ang pinapalabas ngayon sa Netflix. Imagine Attack on Titan as a grand puzzle. May mga piyesang binibigay sa'yo yung author pero hindi mo alam kung para saan. Pero habang pinagpapatuloy mo yung panunod sa story, maintindihan mo kung saan ilalagay yung mga piyesang to hanggang sa makompleto mo na yung buong larawan. Yan lang ang masasabi ko sa Attack on Titan nang hindi siya nai-spoil. Personally, nag-enjoy ako sa aking Attack on Titan experience at sulit naman pinanood ko siya ngayong quarantine. Kung kayo, naghahanap kayo ng bagong series na masisimulan, try nyo to. Hindi kayo magsisisa. Balikan natin yung sinabi ko kanina na baka overhype lang ang Attack on Titan. From the music, animation, and story, Attack on Titan deserves all the attention it's receiving. Kung kayo, nag-enjoy kayo sa Attack on Titan tulad ko, please leave a comment below kung bakit mo siya nagustuhan. Pero kung di niya naman siya trip, explain niyo na rin kung bakit. Sana nagustuhan niyo. Sana nagustuhan niyo ang aking video. Please like and subscribe at sa ulitin. Peace.